Welcome back mga ka-studio to another mukbang. So ito na po yung mga pagkain namin mga ka-studio. Special po itong araw na ito kasi madami din po kaming niluto. Yes po. Today's video po is very special dahil we dedicate this episode to the one person who are dear to our hearts. We may not be related by blood but by feelings and by our hearts. Yan. Ngayong araw po ay special para sa kanya dahil it's her birthday today. yes. Happy birthday, Tita Den. Happy birthday po, Tita Den. We are deeply thankful and blessed to know such an amazing, kind, generous, and thoughtful person as you are. Maraming salamat, Tita, sa kabaitan niyo po sa amin. Opo. Once again, happy birthday, Tita Den. Just stay happy, blessed, and healthy every day and all the years to come. Yan, ito na po, ipapakilala po namin yung mga pagkain na handa namin para sa kanya po today. Opo, ito po yung mga niluto namin mga studio. Unang-una po, meron itong pansit, mayroong lumpia. So, pansit, pampahaba ng buhay, no? Pamaris talaga yung lumpia niyan. Yes po. Tapos ito po, Sprite, pork, adobo. Yes. Meron ding Prawns. Yes, prawns big at saka prawns. crabs. At naghanda din kami dito ng maliliit na muffins at Opo. 3 kandila. Dahil kasabay po ng kaarawan ni Tita Den ay birthday din po ng kakambal niya na si Tita Gloria. Happy birthday in heaven, Tita Glo. And sa pamangkin niya po na nasa Bulacan na si Ma'am Maylin. Happy birthday din po sa iyo, Ma'am. Happy birthday po. And pray muna tayo. Oh. God, thanks you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. So, ngantas na happy birthday? Happy birthday, babe. Sige, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Uy, wait sa atong candle. Ay, dakutan. Mama? Blue na ta. Wait, ako asang ikuan ha. Sino mag-blow? Ato asang i-light ang candle. Nakalimutan pala namin i-light. Yan, Ma. sige. Sino mag-blow? Ikaw, Ikaw, sige Gi. how. Go, blow na. Isa pa. Yay! Happy birthday, Tita Den. Happy birthday! Tara, ngaw na ta. Sige pa. Say mo ni Sax. Anong Crabs. crowd gid ni iya. Mo mang. Dito tayo. Kaso Tambok na. na pa. Kani Sax sige. Tambok. Bayi niyo. Buyay na itlog. Green mo color. Yung, Green mo niyo. ewan ko pa. Nani gini siya? Anong green? Tilawan ka no. Sa'yo pa. Oh. Tambo pa. Tambo? Kada na ko. Green, yun siya, no? Ito sa'yo pang. Thank And you. bago po muna ako kumain mga ka-studio, mega shoutout nga po pala sa mga anak ni Tita Den. Sina Sister Mary Filomena na nasa Alton, Illinois at kay Ma'am Carla Jane na nasa Richmond, Texas kasama ni Tita Den. Yan, Opo. kain po tayo. Basic ba? Si. Paborito po ito ni Sax at saka ni Tita Den yung seafoods. Kain po tayo mga studio. Kain tayo mga ka-studio. Ito Tita Den. Abli. Katong yatag na ko naman ako. Kanyo. Wala, nanibi ako ni padapin ha. Kanang puro na unod. Kanang unitin na. Na. Pero kung lang ako ang tama. Ayun lang to kay Green Man. Ang sarap ng susupon. Tamis-tamis. Dahil sa Sprite to. Ami. Lami yun. Apa na ko? Diri dapat mo sa murag paa ba sa. Dira unod. Taganig unod oh. Mahilig sa pro seafoods. Unsa man nabi?
pa nakunod. Fresh na fresh ba ito mga crabs kasi buhay pa kanina ba? Ano? Ano yung diyan? Hindi ka una nak. Kami. Oo. Kami. Suka pa. Alam ko gusto mo magsawsaw ng suka. Sa'yo lang yan, oh. Sausaw ka? Hindi. Matamis-tamis, no? Kuhan si kanina. Wow, ang laki niyan. Ako. Ulo ayaw ng ulo hagay. Kung ano ba? Basta. Nunim kahiblad ng ayaw. Kuha ako dito pang. Yeah. Wow, to, tita, ang laki. Kain pa tayo, tita. Dako niya. Ruta ka, no? Hodok. Ako. Ang gani na ka. Kami. Mau. Ang sarap. Naunta ninyo. Grabe. Laburo ba na uno ng hina ni nak bakatukan na. Da. Sa'yo pa, ang. Laki din sa'yo. Wow. Tamis-tamis, no? Ay! Uy! Ito po, ang laki po niya. Takay mo? Ba? Ako din pa isaw-saw ito lahat, babi. Sarap. Lami ba sa suka? Hina lang. Bira na. Ang dami pong langaw talaga pag seafood ba? Taba, kunti pa, oh. Kami, di kayo pa. Mayroon. Lumpia. Hindi pang. Kanak. Na, abli ko kanito. Kanina ko na kayo. Papa. Kanina ko. Kaya mo. Hindi masyadong mataba yung mga nabili namin mga sudyo. Dara na ko, unod na. Linghod ah. Linghod. Humukon kayo. Ini unod puro tanan. Kau na. Mami? Ngangam. Pancit man na kay para anak dia mo? Hindi magamu ba? Ano ka? Minggo ni kuan. Kuan. Oo. May kayo. Wow. Pampahaba ng buhay. Pansit po. Sarap nito. May pansit pa, carbohydrates, tapos may rice pa. Ang sarap nito eh. Palaman sa sliced bread. Mga Pinoy kasi mahilig sa kuan mo, no?
Sarap ng pansit pa eh. Sarap! May pansit. Mayroon pa isang liver. Happy birthday po, Tita Din, at sa kuhan mo po, yung twin sister niyo po. At sa pamangkin din niya pa. Shoutout din sa anak ni Tita Din na Madre dito sa kuhan mo, Cebu. Nasa Cebu, naka-base ba. Tsaka sa cousin, sa pamangkin niya si Victor. Shoutout. Nga unta sir. Ano ka, sir? Kami kayong crabs. Okay, mo crab ba? Okay, kuhan ka. Dara pa unod. Wala yun, tol? Wala? Dara pa. Ay, pangwaon na nina ko na. Kung ano yun, isama kayo. Bili-bilihan ka? Na, kakig. Paano? Read kayo? Ito na. Pakita. Gusto na siya ko na. Ito. Anak, tiluka. Hindi na kami kilawi. Pagbantay o kuan na. Hindi na makaon, hindi mo. Ito. Daraw, puro unod. Kain ka mabuti, be. Palaging tinatanong ni Tita Den na ba kung kumakain ka na mabuti na. Ito. So, ganyan, konsak sa seafoods. Ulit na. Ulit na? Ulit na ko. Pao. Excuse me po. Gamit, friendship, ha? Okay, fun. Gaya pa ko pang. Maya, lagyan ni ng sliced bread mo. Yan, yan nga. Nagpapalasa din kasi yung atay ba? Pinsan nila itong Lawa pa ta tilaw sa itong kuha, no? humba pang. Humba di, tilaw eh. Dala ah. Sprite, adobo na. Sprite adobo. Nga tilaw yung May humot na naman. tambok. Ano pa May mag-isod o tambok wala. pa. Kana, tilaw eh. Pa, may tambok ko. Ito ang serving spoon ng humba. Ng Sprite adobo. Diri lang eh. Lakalami ano? Susinas. Nahani ka ng sinas mo. Sarap. Kain po tayo mga studio. Ang tayo, Sprite adobo. Ang lambot naman. Lami eh. Quiet. Buko. Wala na nga. Ako ni Pelaplin. Tanang ka. Napa? Napader pili. Taghan. Daraw. Uy. Yun na lang. Hindi namin maubos ito mga studio. Pag birthday kasi madami lang handaan ba. Nakaon akong umbak. Bak ma. Yung shell ng crabs. Lambot naman. Na. Pag birthday talaga hindi mawala yung humba, no? Humba tsaka pansit. Pares talaga yan sila. Humba pansit at saka isang litrong Coke.
Kahit na yung birthday. Hmm? Saka tuba. Kanin ka na. Saka na kang kaon na? Mapagkaon. Tag-isa tayo nito pa. Okay na ko mo? Hindi na ka. Nablihan. Nasa ang gamay ba? Dami ko ng kain. Saka sa dami ng niluto ko mga studio. Nabusog ako. Nabusog ka simhot. Mama ko naman. Akong naon na rin. Wow. Sarap nito, Mang. Pahingi ako ng suka pa. Sa'yo to. Langaw. Lami. Kuya sa crown na. Kaon pa na? Yan ka. Ha? Gina ka? Gusto na? Saan ako ma? Ambil ko pala kung ano. Oo. So, Yan. Ako tayo ng coke, mga kasudyo. Pachi. Cheers. O, si mama. Hindi lang. Cheers. pati ka din. Cheers po. Happy birthday, tita din. Lamig. Lamig, no? Lami. Makaw muffin pa? Ito. Kunang muffin. Musog naman ko. Kain ka? Saan na po ko? Ikaw mo. Kain pa naman. Ikaw ko. Pa, ako ng crab inigunya ha. Muna. Bito na to, ha? Sa aral na daan. Grabe po, ang sarap ng kuha namin. Paniudto. Saan paniudto mo? Lunch? Tanghalian po ito. Kasi alam nyo naman yung senaryo dito sa amin po. Break muna yung mga nagtatrabaho ngayon. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin ngayon mga studio. Shout out po muna kami. Shout out Cheryl Kabukos from Taiwan. Hi po. Vima Joy Base. It's me, Letty G. Joe Mite. Maricel Nepomuceno. Hi. Kendra Maxine Zosa. Hi. Rodora Rodriguez from Japan. Hi. Cheng from Kamata, Japan. Hi. Jojo Candia. Hi. Books Cookings. Hi. LJ Guaps Di Guzman. Hi. John Ray P. Karumba. Hi. Angela Porteria. Hi. Paula Jane Lumantas. Hi. Birthday niya sa April 21. Uy, belated happy Belated birthday, happy birthday po, ma'am. Felros Adaya. Windy Yuki. Venus Hi. Disamparado and Rowena Disamparado. Hi. Zach Jello Amper Sooner. Hi. And shout out SK Chairman ng Bulhoon Cebu ug sa mga barangay council ug sa kapitan namo nga si Cap Joey. Hello po, Hi. shout Hi po out po sa inyo lahat. Salamat kayo. Once again po, happy birthday Tita Den. We wish you all the best, Tita. Mag-ingat po kayo dyan palagi and Opo. God bless you more po. So that's it mga Nawa, mong gabi. That's it mga ka-studio for today's episode po. Sana po nag-enjoy po kayo sa kainan namin today po. Ang dami namin nakain po pero hindi kayang ubusin to lahat. Sobrang dami ng handa nito. Dami pang makakain nito ba. Sa mga kapamilya namin. Ito mga seafood, si Sasa, ubos ito mamaya. Sa ara na daan. So paalam na po kami mga ka-studio. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Bye. Thanks for watching. Thanks for watching.